ay eating chocolate. originally, ang ni-request is eating chocolates in a minute without drinking water. But then, kaya naman yun siguro ng kahit sino. So, nilagyan na lang namin ng twists. Yes. Yeah. So, yung pinakamaraming chopstick ng itong M&M na chocolate na to in 1 minute. Yes. Okay guys, ito requested by Byaheras. Ayan. So, thank you so much for requesting. Thank you so much, ate. So, Let's start. Get it on. The game begins in 3, 2, 1. Hindi po kami ganun kahilig sa chocolate. So, Kumakain lang ako nito pag nag-hypoglay ako eh. Pero hindi yung ganito. Oh my God. so naka 20 yung laman nito. So, naka ano ako, 1, 2, 3, 4, 16 ako. 5, 6, 7. 13 lang siya. Naka 13 lang ako, guys. So, talo Sabi ako. niyan? Hindi ko kaya. Huh? Oh, grabe. Hindi ko kaya kumain ng marami. As in, pakunti-kunti lang talaga ako. Ang dami ko na nakakain kaya. Drink your water, bitch. Drink your water, bitch. So, Ang matalo daw, ubusin niyan lahat. huh? Okay na. Talo naman ako. Ito na naman siya. Taksan mo naman. Binabago mo, gumagan. Hindi ah. Malugas to. Bawa ko pala mapipitik. Ang sakit! Drink your water, bitch. So, ayun guys. Thank you sa nag-request ito. Actually, pagkain lang ng chocolate itself, challenge na sa amin eh. Yung ang dami kasi. Hindi kami mahilig sa chocolate. Last na kain namin to yung mukbang namin sa nung Halloween. Tsaka kumakain lang ako pagka nag-hypoglay. So, ayun guys. Thank you for Watching. And thank you, Byaheras, Yeah. for requesting this this video. this This challenge. challenge. So, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And watch this video. Bye!